kung sino ba tong si si Saldi ko, no? Ito po sa post po ni Creset Laureta Chu na may check po dito sa sa may FB. Babasahin lang po natin. Eh. Saldi ko may hawak ng budget ng Pilipinas according to Sara Duterte pero super duper daming issues. Who is representative? Saldi ko. Ayan. Who is representative saldi ko? Ah. Uh, siya raw po, ayon kay Crescent Laureta Chu, ay ang may-ari ng luxury resort called Misibis Bay in Bicol. Owned the failure, co-owned the failure of a luxury resort called Masibis Bay. Bumagsak pala yung Masibis Bay niyan. It was also, huwag na yung mga sibikoy. <laughs> Hindi ka tiwatiwala yan Ito po, Senator Joel Villanueva As also named Saldeco As owner of SunWest Corporation Eh, sino po itong SunWest Corporation? With links to Parmali Aba, <laughs> ang lakas ng loob mo <laughs> May link ka pala sa Parmali, ha? <laughs> And ironically, the company contracted to supply DepEd with laptops which would become the laptop scam issue. Ikaw pala ay involved dyan sa laptop issue na yan. Sabi ko na eh, natatandaan ko na to si ko eh. Ha? Siya pala yun, no? Bigla ko lang naalala. Kaya pala biglang nawala na yung issue ng DepEd laptop, i e uh, DepEd laptop scam. E-involved pala si Saldi ko ang husay nyo talaga. Ha? Kayong mga nag-iimbestiga, kayong mga congressman at senador. Pag inbol pala si Saldi ko, wala na. Bigla nawawala yung issue. Galing, no? Ha? Putok na putok yung balita na yan, no? <coughs> okay. Ironically, according to Joel Villanueva, Saldico is facing 50 billion complaint ang dami mo pala reklamo. 50 billion. <laughs> Ayaw din sa pogo ni Saldi ko, pero siya ay uh, has had the shares in Midas Casino. Midas or Midas Casino. Choose lang ba siya sa gambling na gusto niya? Yung involve siya? Ganon? Ang daming issues nito ni Saldi. No wonder. Friends sila ni Martin. Yan po ang mga pahayag. Marami pong iba, no? Okay. Ay, sisi, pasok. Kawawa ka naman, boy. Tanggalin na kita. <laughs> Baka ikasikat mo. <laughs> okay. <clears throat> ang dami pa lang issue nito, no? Nitong may control sa budget ng Pilipinas, ang tanong. Alam po ba to ni Martin? nang Na is okay lang sana kung ang issue hindi involve ang pera eh. Ha? Kung sino po yung sa appropriation committee, siya pa po yung may mga issue sa pera. Hindi ko po sinabing guilty ha. Ha? Hindi ko po sinabing convicted ha. May issue. Iba po yung convicted si Franz Castro yun <laughs> nahatulan na eh. Ibig sabihin ng convicted, nahatulan na eh. Ha? Ah? Ah, eto ito po, ito pong sinasabi natin, napaka-ironic naman na yung may control ng budget ng Pilipinas according kay BP Sara, ha? Ah, yung head ng Powerful Appropriations Committee ng uh, House of Representatives ay may mga issue po pagdating po sa sa salapi. No wonder, no? Kung kasi hindi ko sinasabing kay saldi ko Alam nyo po, pag yung tao halimbawa po, yung pagsanay po ng tao na ng na paulit-ulit. Hindi ko sinasabing siya to, no? Halimbawa, ikaw ay babaero, no? Paulit-ulit na ng bababae yan. Eh. Kasi nakagawian yan eh. Pag may mga issue po sa pera, paulit-ulit yan. Paulit-ulit na, ha? kasi nakagawian mo na eh, pagkitaan eh. Pinakamalaking kontraktor, ayon kay Villanueva. Napaka-ironic naman, no? nangungontrata ka ng, sa gobyerno, tapos ikaw ay congressman at ikaw ay may hawak ng appropriation committee. Aba, siyang sinabi niya na ni niya. <coughs> ang linis mo naman. At yan na nagpapasya kung magkakabudget ba si Bipisara Sara o hindi. Makakapal talaga ang mga pagmumukha ninyo. Alam po ninyo, no? akala nyo natutuwa sa inyo. No? Sana, sana kayong mga congressman na may pakiramdam kay sa baba. No? Nararamdaman nyo po sana sa baba. Ito po, lumabas na po yung pangatlong at least kahit pa paano, napaalalahanan tayo kung sino si Rizal de Ang lakas po mag, ano, no, ang, ang, tapang ng loob na pagbintangan si BP Sara. No? Vice President ng Pilipinas yun. No? Kala mo, tauhan niya kung pagsalitaan eh. Nabudol. Bakit ka nabudol? Paano ka nabudol ni BP Sara? Binubudol daw tayo. Nung sinabi na siya may control, Nagbigay na nga ng halimbawa eh. Bakit hindi mo pabulaanan? Konkreto yun, no? Sabi ni nga ni BP Sarah, hindi ko kinakailangan ng korab sa sinasabi ko dahil yan yung naganap. No? Kung dinagdagan nyo yung budget ng DepEd, ang masakit nito, wala raw control sa BP Sarah. Kaya nag-resign kasi ginagawa nila ng DepEd, wala siyang control, sa kanya ang sisi. <clears throat> okay. O so wag na nating ituloy dahil na-expose na ni Maharlika. <laughs> so, wag ko na ituloy kasi may na-nag-expose na. -expose, -expose na. <laughs> Tandaan po niyo, huli ako sa balita. <laughs> Alam niyo magkakakampi tayo, eh. Wag o para yung sabi, wag mo na ituloy at na-expose na yan ni Maharlika kung ano ano pa sinasabi mo. Magkakakampi tayo, di ba? <laughs> ano sinasabi? Tigilan mo na yan at uh, na-expose na yan. Eh. Ano pa ang sinasabi mo? Sabi ko nga po sa inyo, paulit-ulit ako, no? Para lang po sa mga hindi nakakaunawa. Iba-iba po kami na estilo, di ba? Sila Maharlika, yan yung mga una sa balita, una sa impormasyon. Ako po sinusuri ko po, no? Sinusuri ko po yung mga nangyayari. Ngayon kung ayaw nyo po, labas-labas lang, wala pong problema sa akin, no? Hindi naman po ako nakikipag-unahan. No? <laughs> hindi po, wala po, hindi po ako nakikipag-unahan, wala po akong sinabing expose. Wala po akong sinasabing ah uh, anong ano ang tawag doon yung yung flash news yung alam niyo po yun alam na ng lahat to nag sinusuri natin no sinusuri natin <laughs> kasi hindi ko naman ka, kaaway ko ba yan si Mahal? bakit yung, wala walang ano yun, no wala walang walang, walang, walang katotohanan Oh, matagal nang in-expose na ni Marley kaya. Hindi po ako nakikipag-unahan kay Maharlika. Lagi pong una si Maharlika. O masaya na kayo. Iba po yung ginagawa ko. <laughs> Di ba? Iba po yung ginagawa ko. Ngayon, pwede naman po yun eh, na huwag na kayo makinig. Sabihin nyo, ayoko na sa'yo. <laughs> Unahan lang pala gusto nyo eh. Doon na po kayo, ito po yung mga nauuna sa balita. Maharlika, Banat Bay, sino pa? sila, ayan, nariyan si, may mga ano yan, may mga bubuit yan, si Deo Makalma. O, yan po ang ano nyo, no? yan po yung pakinggan nyo lang kung gusto nyo naunahan. Okay? Okay. Kasi hindi naman po kami magkakalaban. Hanggat Duterte sila, okay lang sa akin. Pero pag hindi na sila Duterte, eh, banatan eh. <laughs> Maging happy lang kayo. Nasasaktan ba kayo? <laughs> Lagi ako inuulit eh. Sinasabi ko pang una sa balita, huli sa impormasyon. Ano pa ba?